So yun mga kapambihira, no? Bago natin umpisahan ang topic natin for today, yung pagre-registro ng motor, syempre, intro muna tayo mga kapambihira. Alright, let's go! Yo, what's up mga kapambihira? So for today's vlog, share ko sa inyo is ano yung mga dapat gawin, lalo na dun sa mga kababayan natin na mga motorsiklo ang gamit sa mga panghanap buhay. So mga kapambihira, share ko lang yung aking experience. Nag-restro ko ng aking motor. So andito, pagkakasunod-sunod sa video to, pag-uusapan natin yung process. Okay, number one, syempre yung process ng pag-restro. Syempre nandito yung emission test. Emission test, kinakailangan dyan mga kapambihira. Syempre malinis yung makina mo and kailangan pumasa dun sa device nila. So, ang emission test fee ay nagkakahalaga siya ng 450 pesos. Bukod doon, limited lang yung may mga emission center na bukas. So, kinakailangan nyo talagang gumising ng maaga kasi baka mamaya mapuntahan yung emission center is punuan, mahaba ang pila. So meron ako kung ituturo sa inyo na malapit. Kung nandito lang kayo sa area ng Taguig, Makati, Pasay, o Mandaluyong, Pasig yan. Kung wala kayong mahanap na emission test, dito po sa may Pasong Tamo, mayroon po dyan na emission center na konti lang talaga ang pila. Nagpa-emission ako, ilan lang kami, nasa 5 lang yata. Siguro maaga pa yun mga alas 6, ganyan, 5:30. So kinakailangan talaga maaga kayo para hindi kayo maabutan ng mahabang pila. Okay? So next natin is yung insurance. Okay. Yung insurance naman natin mga kapambihira, medyo mataas yan ngayon, is 680. Pero kung may mga kilala kayo dyan, kaya nyo kunin hanggang 400, pwede naman. So ako, nakuha ko yung insurance ng motor ko is 400 pesos. Okay? And then, pa-afternoon, pupunta na po kayo dun sa LTO para magpa-inspection. Pero, eto mga pambihira. Okay? Number 1 dito is dapat yung motor ninyo ay nasa good condition. Okay, nasa good condition yung motor ninyo. Pangalawa, i-check nyo mabuti yung mga signal light nyan, kung umiilaw ba, kung functional ba siya, headlight, lahat yan, pati busina, lahat yan mga pambihira, chine-check na ng LTO ngayon. So yung kung nakagawian na natin dati, basta lang parehistro, bayad, okay na. Pero ngayon, mga pambihira, ito siguro latest development to sa LTO, no? In fairness naman sa kanila, dapat naman talaga bago iparehistro kahit anong uri ng sasakyan yan, kinakailangan good condition at sa part nila talagang nag-check sila. So meron akong dalawang hindi gumaganang signal light, parehas left side. So, tinry ko makiusap, hindi talaga ako pinansin. So, nangyari, gumastos ako ng 775 para sa headlight. So, local lang naman yun. Sa halip na matapos ako na maaga, naghanap pa ako ng mga motoshop na pwede kong mabila ng mga signal light. So, yun mga kapambihira. Tandaan po natin, bago po natin dalhin sa LTO, yung sasakyan natin, kotse man yan, o kahit anong uri,
o ito, motorcycle yung pinag-uusapan natin, mga pambihira, ayusin nyo na po muna para hindi po kayo maabala. Okay? So, number 2, kung ang sasakyan nyo naman, kung ang motor nyo naman po ay second hand nyo lang nabili, eto, isa rin to sa chinecheck ng LTO. Dapat po, meron po kayong dala na papeles doon sa first owner. Alright? So, ano mga dapat dalhin na dokumento doon sa first owner, mga kapambihira? Unang-una, dapat may picture kayo nung first owner, and then meron po doon affidavit letter na ikaw na po yung ikaw na may-ari, at ang nakalagay doon binenta na po niya sa'yo yung unit. So para hindi po kayo pabalik-balik, talagang yun po ang importante nyong gagawin at dadalhin sa LTO. Mabilis lang po ang proseso ngayon, mga pambihira, sa LTO. Napakabilis, wala pa yatang 45 minutes nakapagparehistro ka na ng motor or ng sasakyan. So, yun lang, mga pambihira, no? Napakadaling tandaan. Ang registration fee po ngayon is less than 600 po sa motor, no? Less than 600 sa motor. Pero ang importante dito, mga pambihira, malinis po yung unit ninyo. Walang aberya o walang ginamit sa kung saan. Basta malinis ang record nung inyo pong ipaparehistrong motor. Yun. Para clear lang din po sa lahat, dahil marami na naman ang checkpoint. Iyan po ang una-una nilang sinisilip. At isa pa, dagdag ko na rin po, no, hindi na po talaga sila nag-i-issue ng sticker, kasi tinanong ko kung nasaan na yung sticker kasama nung registration paper ko. Sabi nung nakausap ko doon is hindi na talaga sila nag-i-issue ng sticker. Yun lang po sabi, disclaimer lang po. Yun lang po yung narinig ko doon sa kausap ko. So, wala tayong hintay sticker. And yun lang, ride safe po tayo, mga pambihira. And yun lang po, dalhin nyo po lahat ng papeles. Alright? Emission test, insurance, and inspection. Kailangan kompleto, functioning lahat ng ilaw, brake light, signal light, headlight, tsaka yung busina, mga pambihira, no? Yung horn, importante yan. And yung papeles, yun po ang importante. So, yun lang, mga kapambihira. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.